Yo, what's up mga boss? I'm back at andito na naman tayo ngayon sa ating tropa na si Jeeya Electronic Center. Ayan. So, part 2 ng aming sit-up ngayon. So, ito. Same lang naman ulit, no? Si-sit up kami ulit dito ng kanyang mini sound kasi i-testing namin, try namin mag set up ng naka-bridge mode, no? Yan, so same lang naman ulit. 4 na pirasong pang bass tapos 2 pirasong mid at saka high. So ito naman ngayon, ayan. Same lang naman ulit. Yan. Tapos ito yung kanyang ito yung kanyang likuran. Diba napakaangas ng likod tsaka harap. Yan, so ito yung mga wirings niya dito sa likod ng amplifier. So bale yung gagamitin ngayon is ito lang muna ang amplifier, yung sa baba. So naka stereo lang muna, 2 speaker bawat channel. Yan. So yung yung pang mid, ito yung 737, tsaka yung pang high, ito yung improvise na 5 auto. Yan. So ito yung kanyang mukha. Ito yung kanyang mukha. Ito yung kanyang itsura dito sa harap. Yan. So ito yung dating tinesting namin, yung kanyang Lexus na 5.8. So ito naman ngayon yung bago niyang amplifier. So Jeeya 3.0 yung yung model nito. So dati cellphone lang, ngayon laptop na. So bale ngayon wala kaming module na gagamitin. So sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Bogz. Yan. So huwag kayong mag-alala dahil kompleto rin naman yung processor namin. Wala kaming ngayon, wala kaming active na module, pero meron kaming passive na module. Gaganang passive, no? Gagana. Meron kaming passive. Hoy, gano'n ikaw dyan! Yan. Yan, so humuhuni na siya. Kaya tingnan natin dito sa harap. Ha! Hotdog may dumi.
Sa loob ng laking bahay, maluwag na bakuran, taas na pader na paligiran, nakabilang mga mamahalin sa sakyan, mga batay na laging. Yan, so ito na mga boss. Naka-bridge mode na yung kanyang yung kanyang setup. Yan, gumagana na yung amplifier na 5.8.
sarap puro manirahan sa buhay na ganyan. Sabi pa nila ay tumutong tatagpuan ng tao nagmamayari. Isang lubuan na pagkakatao'y pinag-aagawan. Kaya manitiga pinagkawalan. Nakikita ko lang siya kaya sisigawan. NLMC. Maawa sa Quality is our priority. This is DV Audio. DV Audio. DV Audio. DV Audio. Quality is our priority. This is DV Audio. DV Audio. DV Audio. DV Audio.